Lumipad-lipad ang buhok ko. Regina Lalab, Mega Love, shout out. Regina Tamsakos. Ayan. Regina Lalab, Mega Love, shout out. Good morning. Ayan, salamat Lalab sa patamsak, Regina and Charap. Ayan. Upcoming film, sige Lalab, ano kita, pin. Thanks, Mom. Ayan.
Tamsakan natin yan, Regina. 5.6K, ang laki ng bahay. Ayan, Regina, idikit ko rin to sa'yo. Ayan, naka-red pa. Pero dati tayong dikit sa main channel ko. Haray, haray, haray. Pangalawang tamsak, Regina. Madam One Day TV, mega love shout out, Madam. Ayan, good morning. Ayan, Madam Regina, pangalawang tamsak. Ako yan si Bicula ng Oragon. Ito tamsak sa aking main channel. Kumusta na? Okay lang po, Madam. Salamat po, Madam One Day TV. Kumusta rin po, Madam? Ayan, tamsak na, Madam Regina. Ang laki ng bahay. Muhammad Elendi, mega love shout out. Assalamualaikum. Walaikum salam, lalabs Mohammed. Ayan, thank you so much. Don't forget to give me likes, Mr. Mohammed Elendi. Thank you so much for the flowers and heart, heart, heart. Thank you, thank you. Ayun, Madam Regina, tamsak 3 sa'yo, Madam. Ayan, Mohammed Elendi from Morocco. $4 million, may mega love shout out, 5 million tamsak. Thank you so much, everyone. Ayan. Good morning, good morning. Tamsak na sa nakapindating dikit from One Day TV. Madam Regina, tamsak na po si Madam One Day TV. Ayan, dating dikit daw sa'yo. Pero muna ka lang mobile mo, dangawit lang. Na, pagal panik. Nagalan si Paikid eh. Nagbike. Alin? Alin? Ito ginamit. Magnoy. Ayan, 3 million mega love shout out. SSC TV, mega love shout out. Good morning. SSC TV, nagbaba po ng kanyang bahay.
Ayan, Madam One Day TV po nagbaba ng bahay. Sino ba itong binababa mo, Madam? Ay, 6, ano. Wala ka na ng bahay ni Madam. Sana all. Dating dikit sa Koreano from One Day TV. Ayan, din na po ba kayo sa nakapin mga lalab? Sa nakapin po. Sunod kita, Madam One Day TV, ha? SSC TV, ayan, lablabin natin mga lalabs. Ayan, SSC, nasa bahay mo ako, 9.9. Ang laki ng bahay, sana all. Ayan, SSC, I will give you 2 extra banana, SSC. 2 banana for you, SSC. Regina Charap, ayan, Madam, thank you so much. Two banana for you, SSC. Rodi Migalab, shout out, 6:50 p.m. Houston, Texas. Lexi Gray, may Migalab, shout out, host. Lexi Gray, thank you so much, Lalab Migalab, shout out. Sunod kita, Madam One Day TV, ha? Bigyan ko lang ito ng dalawa si SSC. Two banana for you, SSC. Then 1 day old connect from Regina. Ayan, One Day TV tayo mga lalab, One Day TV. Upcoming premiere mga lalab, si Madam Regina, yan, nagbaba ng kanyang bahay. Upcoming premiere. Sa dapidaso na sa naman yan. Ayun, Madam, one day nasa bahay mo ako, Madam. Idikit ito sa'yo. Ayan. Ka-red pa siya, Madam.
It's more fun traveling at night time. Ayan. Hello from SSC. Mount Bali Harmony Mega Love shout out. Mount Bali. Ayan, Mount Bali Harmony Mega Love shout out. Ayan, Lexi Gray Mega Love shout out. Legit safe organic monetization. From Lexi Gray. Jamaica Sunshine Food Vlog Mega Love shout out. Ayan, Madam One Day TV, full watch na po sa video mo. Short lang. Jamaica Sunshine Food Vlogs, Mega Love, shout out. Mga love, wait lang mga lalaba. Magtitimpla lang ako ng may inom ko. Babalik pa ako mga lalabs, wait lang po. One day done from Mount Bali. Yan mga lalabs, kain tayo, inom tayo ng coffee. One day, Madam, one day done po si Mount Bali. Jamaica, nagbaba ng bahay, Jamaica. Mga lalabs, kape kayo dyan, kape, oh. Huwag puro white tea, magkape kayo dyan, magkape. Ayan, 3 million Mega Love shout out, 3 million. Lablabin po natin nakapin mga lalabs, nakapin. Madam One Day TV. Yan, Madam One Day, pinapanood ko yung video mo.
Ayan, 2 million Miguel Love shout out. Kain tayo mga lalabs. Kain kayo dyan. Kain kayo dyan mga lalabs, oh. Baldadi Miguel Love shout out. Baldadi Tusok host. Pabakas lang short video from Baldadi. Napapansin ko mostly yung mga upload ngayon short na lang. Dati kasi yung short video dinidalagyan ni Lolo ng ads. Pero ngayon yung short video kahit wala pang 1 minute, meron na siyang mga ads. Before wala. OTW sa binaba mo, host. Sige lalab, salamat. Ayan, si Baldadi, malaki na rin yung bahay. Kung sundalong macho papa ang hanap mo, ayan, nandirito lang naman ako. Ayan, Baldadi, nasa bahay mo ako, Baldadi. Dikit ko rin to sa'yo, Baldadi, ha. Naka-red pa yan, oh. Ayan, Baldadi, ha. Naka-red pa. Short video lang pala yun. Kain tayo, Baldadi, ng ano, oh, kamote. Ayan, salamat po, Baldadi. Tony Vlog 2, Miguel Love, shout out. Kain tayo, mga lalabs. Magkape kayo dyan, magkape. Ito, Baldadi, cute sa'yo, Baldadi, oh. Short video lang naman to, lalabs. Nandyan pa ba si ano? Sino ba to, si Lexi Gray? Si Skarky pala to, si Lexi Gray. Jamaica Sunshine, you still here, lalab? Jamaica? Jamaica, nandito ka pa ba, Jamaica? Wala na si Jamaica? Huh? Ilan tayo ng kape, mga lalab? Tony Vlog, ayan, para sa dedicate ng bago mamaya sukli. Busy lang po, from Tony Vlog. Inom tayo, mga lalabs, ng ano, gatas. Sir James, GPGP, Miguel Love, shout out, tamsak. Ayan, salamat po sa patamsak. Na po ba kayo kay Madam One Day TV? Punta tayo kay Baldadi. Short video. Rodi, Miguel Love, shout out, Houston, Texas, Pam, Rodi. Palablab po, nakapin, mga lalabs, nakapin.
Gatas to mga lalabo, gatas. Ayan, 3 million Mega Love shout out. 3 million in the house. Ayan, Baldadi, pangalawang dikit sa'yo, Baldadi. Tamsak. Ayan, short video lang to. Ayan, Baldadi, ha. Pangalawang dikit. Ay, excuse me.
Legit safe organic from Lexi Gray. Rina Duna, mega love shout out dalab, Rina Duna. Rina Duna lalab, mega love shout out. Tony Vlog, nandito ka pa ba Tony Vlog? Tony Vlog, nandito pa ba si Tony Vlog? Ayan, 3 million mega love shout out. Gita Laxmi, Janel Vlog, mega love shout out Gita Laxmi. Gita Laxmi lalab, like Dan. Thank you so much my friend Gita Laxmi. Hello my friend from Gita Laxmi. Ayan, 4 million mega love shout out. Good morning watching from India. Ayan, thank you so much lalab Gita Laxmi. Wow, nice. You have 8.98k now. Before when I check your channel, before it was like 2,000. Now it's already 8.98k. It's too much. Lapit ka na may ginduning. Kamot sa burayo. Madam Love Channel, tamsak ulit. Salamat po, Madam, sa patamsak. Ito binaba mo, Madam. Premier. Tamsakan natin yan. Kanino tong premier? Ayan. Yan, tamsak sa binaba mong bahay, Madam, Love Channel. Tony Vlog, nandito ka pa ba, Tony Vlog? 116. Ayan, Tony Vlog, lalabs. Dikit ko to sa'yo. Ayan, short video lang pala yon. Tamsak, Madam Love Channel sa binaba mong bahay. Dragon Gaming, new video, mega love shout out. Hey, Island Ski. Dragon Gaming, mega love shout out. Cooking with Sapia, mega love shout out. Hello, Oasis, how are you from Cooking with Sapia? And Madam Love Channel, tamsak na. Tamsak sa binaba mong bahay. Like dan, salamat sa palike, lalab.
Ayan, tamsak na Madam Love Channel. Thank you, sis, from Cooking with Sapia. Tony Vlog, nandito ka pa ba, Tony Vlog? Ayan, si Madam, Love Channel may premiere. Tamsakan natin. Ano ba ito? Cooking with Sapia sa UK. Ayan, Lalab, thank you. Nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Wala ng tao. (7:16 p.m. Houston, Texas from Rolly Raheta Lala. Thank you. Tamsakan po natin si Madam Love Channel, yung binaba ng kanyang link. Vlog Waray Lalab, Mega Love shout out. Wala na si Tony Vlog. Hoy, Vlog Waray, ambot ka. Saan na ba yun siya? Musta okay lang, Vlog Waray. Ito pa rin, maganda. May ubo. Sorry. Excuse me, sorry. Inuubo si Os. Uso kasi ubo. Sana all. Patamsak mga lalab na kapin. Ayan po may premiere na kapin. Vlog Waray, tamsakan natin yung lalabs. Nagpunta ako dun sa live mo nakaraan na. Vlog Waray. Madami kang tao. Premiere in 4 days. Matagal pa.
Matamsak po na kapin, walay tao. Nasaan na kayo mga lalabs? Oy, bakit nyo ko iniwan? Minsan may time talaga na maraming tao, minsan na walang gaanong tao. To, anong araw ba ngayon? Today is Sunday. I know, Monday. May pasok pala yung mga bata, kaya pala. Yung mga nanay, busy pa. Busy pa sa pag-asikaso sa kanilang mga anak. Mas unahin nila yung kanilang mga anak kaysa mag-white tea. Ayan. Katulad ni Blagwaray, iwan ko lang kung meron tong anak si Blagwaray. Sir Brochito, mega love shout out. Good morning po, Sir Brochito. Busy na mga tao ngayon. Opo, madam, busy. Kasi nga, pasukan ngayon ng mga estudyante. Busy pa sila pag-asikaso ng kanilang mga junakis. Naghahatid sa school, nagpe-prepare ng mga baon, ayan, ganon. Yung iba naglalaba. Namot ako, host. Namot, Sir Buchito, ambot. Iba nahahanap buhay. O tama, Madam Love Channel. Buti si host, pa-live. Premier, ayan, 1 million. Last comment, 1 million. From Blagwaray. Buti nga, maganda ngayon. Diyos ko, wag mong babanggitin yung about sa welding, Sir Buchito. Pag binanggit mo yan, naririnig. Baka bigla na naman tayong mawala sa ere. Madam Love Channel, ayan ha, pa-live lang daw. Siyempre, Sir Buchito, darating din tayo dyan, mag-back to work. Yung mga lalaki naghahanap ng host, ng buray. Joke. Yung mga lalaki naghahanap buhay. Katulad ni Blagwaray. Ayan, Madam Love Channel, likit ko to sa binaba mong bahay, Madam. Ayon. Ayan, Madam ha, ayan. Ayan, salamat sa dikit from Love Channel. Puday yawa. Puday mo si Blagwaray, mahilig sa puday. Blagwaray, oy, mahilig sa puday, ambot. Mahilig sa puday, ambot man to si Blagwaray. Yawa daw. Inumin ko na nga itong kape ko, baka lang gamin pa. Ayan, ubos na. Simutin ko, sayang. Wala tuloy tao. Kung kailan maayos yung internet, walang tao. Alam niyo mga lalad, minsan pag daming tao, naglo-loading. Pag wala namang tao, ang ganda ng connection. Ambot man ng internet na to. Ayan to, mega love shout out, Blagwaray. Grabe tawa ni Blagwaray. Si Blagwaray kasi mga lalads. Mahilig to sa Pokemon. Pokemon na lang, baka maintindihan ni Lolo. Baka tayo pasabugin. Nangaasar ang internet. Kaya nga, madam, minsan gusto kong mangisda, hindi ako makapangisda. Minsan naka-red yung aking wifi. Ibig sabihin, walang connection. Kinomplain ko na to nung isang araw. Ang sabi ko sa kanya, ano bang klaseng internet to, oy? Panay bayad ako ng 1,200, hindi ako nag-i-enjoy. Bayaran na naman, hindi man lang maayos.
May problema daw sa PLDT, hindi daw niya problema yun. Siya naman yung naniningil, buisit siya. Kaasar, di man lang bisitahin tong kinabit niyang internet kung anong status. Pag minessage, sasabi, oy, sir, magbabayad na. Sige, padala mo na lang. Pero pag minessage, sir, may problema yung internet mo, nagpanay, loading. Hindi binabasa yung message ko. Shout out dito sa internet. Diyos ko. Ayan, Blagwaray. Ngayon medyo okay siya. Wala man tao. Taran-tarararirarin. Da-da-da-di-di-da-di-da-din. And Madam Love Channel, punta ko sa binaba mong bahay. Kay ano ba to? Muwan Mash Up. Kay Kuro Muwan. Ayan, Madam Love Channel, dikit ko. Isayaw mo na lang ang asar. Kanina nagtakbo-takbo na ako, Madam Love Channel, paggising ko. Inikot ko yung buong bahay sa likod. Para konting lakad-lakad paggising ko. Oh my God, nasaan na kayo mga lalabs? Ay. Ayan, 2 million. Maraming salamat sa nag-i-stay na 2 million dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Pagpalain kayo ng Panginoon. Pagpalain tayong lahat. I-bless tayo araw-araw ni God. Ayan. Alin? Yung pulikat, ang sakit kaya. Nung nakaraang gabi, ang sakit. Yung ano, taba-taba sa paa. Kulog. Kulog. Pag iniwag mo, bilin, kulog. 3 million Mega Love shout out. Ayan. 3 million Mega Love shout out. Madam Love Channel, ayan, thank you. Tantan, tararan. Taridadidadin. Kunin ko lang yung charger, mga lalabs. Wait lang po. Tadadadan, tadadan, tantan, tarararan. Tadadan, tadadan. Tadadan, tadadadadan, tadadan, tadadan. Cricket, lalab, Mega Love, shout out.
Cricket, Tamiran, BGM, mega mega live shout out. Lalab Cricket, how are you my friend Cricket? Charge natin. Parang di gumana naman tong charger na to. Ayan. Love channel friend Dan Check. Ayan. From Cricket. Madam Love Channel Dan si Cricket, Madam Tamiran. Ayan. Love Channel, Madam Dan si Cricket, pasuklaan na lang po. Lalab Cricket, salamat sa patama. Thumbs up. Thank you so much. Tadan, tadadan, tadadan, tan, tan, tan. Ayan, pangatlong dikit, Madam Love Channel sa binaba mong bahay. Cricket Dan from Love Channel. Queen Aching, wait lang. Cricket Dan from Love Channel. Ayan, Madam Love Channel. Grabe yung ubo ko nung isang araw, Madam Love Channel, saka sinisipan ako. Bawal man uminom gamot, iniinom ko lang yung naglalaga ako ng Madam Love Channel, okay lang ba yon? Sa labat, yung fresh ginger. O nga, Madam, grabe dito. Okay lang naman kung hindi buntis eh. Wawa naman yung baby ko. O Madam, yun ang lagi iniinom para matanggal yung ubo ko. Okay lang naman yun, Madam, di ba? Kasi herbal naman yun. Kasi hindi man ako pwedeng uminom ng gamot. Tuwing gabi, bago ko matulog. Tuwing gabi, naglalaga ako. Okay na nga ngayon yung yung ubo. Ang sakit pa naman sa tiyan, tumatalon-talon. Kawawa naman yung baby ko. Kaya ayaw ko magkaubo. Araw-ano nilalang, tuwing gaw lang ako bago ako matulog sa gabi, iniinom ko siya. Dan, tadan, tadadadan, tadan. Yung walay tao, walay tao. Diyan ang Mix Vlog, Mega Love shout out harang.
Ayan, Madam Janang Mix Vlog, mega love shout out. Salamat po sa paharang. Padikit, suklian agad, magbakas lang from Janang Mix Vlogs. Ang sexy naman ni Madam Janang. Wow. Sana all. Ayan o. Ang tambok ng puwet. Shirley Ann Piderio, mega love shout out. Wow, sexy lady. Shirt lang pala yun. Wow, sexy. Shirley Ann Piderio, mega love shout out, Shirley Ann. Shirley Ann Piderio, mega love shout out. Cooking, nagbaba ng bahay, cooking. Cooking with Sapia. Ayan, dyan ang lalabs. Dinikit ko sa'yo yun, ha? Ako yun, yung may bakas na island ski. Ayan, 4 million mega love shout out. Ayan, madam, apat na lang to bago mag, 580. Gawin na natin tong 580. Madam Love Channel, ayan. 577. Tatlo na lang po sa nakapin, mga lalas. Tatlo na lang. Lablabin na natin yung nakapin, mga lala. Tatlo na lang po sa nakapin. Tatlo. Ayan, 5 million mega love shout out. Cooking, lalab cooking. Ayan, nagbaba ng bahay si Cooking. Legit, safe, and organic monetization from Lexi Gray. Ayan, lablabin natin, mga lalab. Legit na banana from Lexi Gray. Good morning, host. Director Lalab Migalab, shout out, my friend Director. Good morning, host. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Thank you so much, 4 million. Lalab Director, thank you so much, Galalab. Give me likes. Don't forget to give me likes. Thank you so much. Ayan, si Director nagbaba ng bahay. Director, lablabin natin, mga lalab. Si Director nagbaba ng kanyang bahay. Ilan na lang sa nakapin? Apat na lang sa nakapin, mga lalab. Apat na lang. Wait lang at may harang, Madam Love Channel.
Ninya Nakulangga, mega love shout out, Ninya. Ayan, si Ninya nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. L3 lalab, mega love shout out, L3. Lovely host. L3, my friend, mega love shout out. Wow, nice L3. You have now big mansion. Your subscriber is getting up. Wow. Director, ayan, nagbaba ng bahay si Director. Lablabin po natin. Ayun, Madam Love Channel, tamsak uli sa ibinaba mong bahay. Mga lalab, 3 na lang po sa nakapin. Onyo Ensel Maccho, mega love shout out. Salamat. Mga lalab sa nakapin po, 3 na lang po sa nakapin. Patamsak po nakapin. 3 na lang po sa nakapin mga lalabs. Ayan. Para magpin na tayo ng bago. $7:40 p.m. Houston, Texas from Rodi. Tadan, tadadan, tadan. Ano tayong magagawa dyan, ma? Patayin mo na yung rep mat, baka masira. Wala pang ang 9, nag-building na. Papasaway na naman. Ayan, 2 na lang sa nakapin mga lalabs, 2 na lang po. Please correct on the pin mga lalab, 2 na lang. Dalawa na lang po sa nakapin, 2 na lang. Director lalab, nagbaba ng bahay, Director. Madalas mag-burn out dyan. Opo, madam. Kung hindi mag-burn out, may welding. Pag nag-welding, automatic, Madam Love Channel, naglo-loading. Kasi para siyang inaagaw niya yung connection ko. Kaasar kaya dito, madam. Minsan naka-live ako, bigla akong nagsha-shutdown, walang kuryente. Kaka-bad trip kaya minsan pag minsan medyo madami tao, bigla na lang namamatay. Pag bumalik yung kuryente, ay ayoko nang mag-live ulit, tinatamad na ako. Kaasar. Ganito ata, Madam Love Channel, normal lang ata to sa probinsya. Nakakaasar, laging burnout. Tapos ang laki-laki ng bayaran ng kuryente. Grabe ang kuryente dito, ang taas. Di ba galing ka ng pinagbakasyon ka nakaraan, Madam Love Channel, ngayon ang sige lang pataas ng mga bilihin ngayon. Sa amin sa Masbate, dancing light, patay sindi. Diyos ko. Minsan naman sa gabi, Madam Love Channel, napakainit, wala pang kuryente, Diyos ko, malamok pa. Oh my goodness. Buti kung hindi malamok. Kakaasar, ang hirap pa naman matulog. Mga lalab, isa na lang po sa nakapin. Ayan, 6 million mega love shout out. Isa na lang po, nakakaasar nga dito sa probinsya. Buti kung hindi mahal yung kuryente, yung internet. Minsan, alas 6 pa lang, nag-burn out na ng umaga. Babalik, mga na, gabi na. Tapos, napakainit pa, Diyos ko. Magkano kuryente kada buwan? Ngayon, madam, sige nga taas, dati 14 lang eh. Paano pag 14 lang yung 14 kilowatts by an hour. Ngayon, nasa na ata ngayon, 18. Bayaran ata namin ngayon, nasa 2,000 mahigit. Pero noon, nung mga nakaraan, 1 lang.
Mga 1.6. Ngayon, tumaas. Sige lang siya pataas. Kasi panay burn out. Pag panay burn out, panay taas man yung bill ng kuryente. Sige nga lang, madam pamahal, kaasar. Sige lang taas. 1.5, nag 1.6, nag 1.8, nag 1.9 ng isang. Tapos ngayon yung bera namin nasa 2.1 ata, 2,100. Plus yung internet ko 1.2. Oh my God. Kahit di naman di man nag-i-enjoy. Di man pwedeng di magbayad ng internet, baka ako'y putulan. Paano na ang ating YT? Saka ang wifi is life. Diyos ko, di ko alam kung walang wifi dito sa bahay, mabuang na talaga. Pag sanay ka na may internet, di kakayanin ang lungkot. Magmukmuk maghapon. Minsan may internet naman nga, wala man connection. Wala na ang YT pag hindi magbayad. Opo, madam. Kaya minsan kahit naaasar ako dito sa nagkabit na tong hindi nagre-reply pag may complain ako, kailangan pa rin magbayad. Kung hindi, mapuputulan. Pag minesis mo siya na magbabayad, ang bilis. Pero pag sa complain, di nagre-reply. Hoy, Reyno, mega love shout out, tamsak. Reyno, mega love shout out. Reyno, opo sa kumusta ka na, Reyno? Nasa Pinas ka na. Sana yung chocolate. Reyno. Ayan, director, nagbaba ng bahay. Reyno po sa nagbaba po ng bahay. Mga isa na lang sa nakapin. Sayang ng harang. Taran tararararan. Tararararan. Itlog ko color chocolate. Si Raulo. Hehe. Kulay chocolate ang itlog mo, buwang. Ayoko yung itlog mo, Reyno. Expired na. Expired na yan. Excuse me. Tadan. Janang Mix Vlogs. Ayan, si Janang. Director po, nagbaba ng bahay. Hoy, Reyno, pwede kita naman nakapin. Buray ko color chocolate. Buray mo, Reyno, chocolate color. Ambot ka. Sana yung chocolate, wala na, lusaw na. Ayan, Madam Love Channel, ilan na ba to? Tadan, tadadan, tan. Tan, tadan. Ayan, 580 na Madam Love Channel yung binawa mong bahay. Ayan, pinamanan tayo ng sunod. 6 million, Mega Love shout out, 6 million. Full pack sa nakapinhos. Ayan, salamat, Reyno. May premier ka ba si Janang? Ayan na pala to si Madam Janang. Reyno, i-click mo yung si Janang Mix Vlog. Sexy. Ninya Nakulangga. Ayan, ganda naman. Tadan.
Ang ganda ng American Filipina First Meet America Philippines. Wow, sana all. May ano rin pala to si may apam. Si Ninya. May apam. Ninya Nakulangga. Ayan. Meron din siyang foreigner. Jana pulpak sa puwit mo. Tos, chocolate. Pang-asar ka talaga rin kahit kailan. Chocolate daw. L3. Chocolate daw, chocolate. Reno. Ipingin natin si L3. Hanap ka rin ng apam mo, malaki yun. Ayaw. Hindi tayo maswerte sa ganyan. Nag-try na ako, hindi talaga ako hindi ako lapitin ng ganyan. Reyno? Hindi ako lapitin ng ganyan, mga puti. Hindi tayo maswerte. Pakistani bagay sa'yo, ambot ka. Kaya ko ng Pakistani, oy. Pumapatay yan. Japien, 21 thumbs up host, Japien. Japien, lalab, may jacket ka na, Mega Love, shout out, thumbs up host. Japien 21, Mega Love, shout out. Main channel mo ba to, lalab, Japien? 7 subscribers. Main channel mo ba to? Hindi. Salamat host from Japien 21. Ayan, 4 million, Mega Love, shout out, 4 million. Thank you so much, 4 million in the house. Thank you, thank you, thank you. Ayan, 5 million. Thank you so much. Manalam, kukuha ako ng tubig ha. Wait lang po. Kuha ako ng general water. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Inom tayo ng tubig, mga loves. Yan yung tubig na kapaganda daw ng pakiramdam. Director ay nagbaba ng buy, director. 5 million, Mega Love, shout out, 5 million. L3 Lalabs, this is your new workout. Wow, nice workout. Very strong man. Tapos na pala akong mag-watch sa kanya. And L3, again, I'm gonna watch your video. Tingnan nyo yung mga lalabs, oh. Kakatakot na yung katawan niya. Hi, Party Music, Miguel Love, shout out, like. Thank you, lalabs, oy. Party Music. Bully guy, bully. Panay bully. Party Music, like. Thank you so much, Party Music, Miguel Love, shout out. Japien, ayan, nagbaba ng bahay si Japien, mga lalabs. Director po, nagbaba ng bahay, director.
Sino ba to si Japien? Wow, si Apple Girl ang sarap. Yan Apple Girl oh. Sarap naman nito. Yasay Itami, short video. Projectionist, naghahanap buhay ako. Naghahanap buhay daw. Tamsak, ayan from Projectionist. Lala Projectionist, Miguel Love, shout out. Director, ayan nagbaba ng bahay si Director mga lalabs. L3, ayan, I am watching your video L3. Sunod naman tayo, sino ipipin natin sunod? Cooking lalab, you still here cooking? Cooking with Sapia. Sabangkero. Cooking with Sapia tayo mga lalab cooking. Ayan, Lexi Gray, nagbaba ng bahay, Lexi. Director, nagbaba ng bahay, Director. Janang Mix Vlog, si Janang, Madam Janang. Hoy, ano? Rino, meron kang bagong uploads? Morning vlog outside my house with my uncle in Bayaw. Tingnan nga natin tong bahay ni Rino. Rino, nasa bahay mo ako, Rino. May harang ka. Ayan, Rino, pangalawang harang. Nabangkero. Ayan, Director, nagbaba ng bahay, Director. Rino, ayan si Rino, oh, nasa Pilipinas talaga si Rino. Oh. Malamig pala dyan, Rino, sa inyo. Oh. Rino, lumayas na si Rino to, lumayas na. Heidi Lalab, Miguel Love, shout out, Madam Love Channel. Patamsak po from Heidi. Kailan yung first anniversary mo sa ano pa yan? October 25. Heidi Nati, Solid Colbert, Junatics Team. Join us celebration morning and mga lalabs. Join us celebrate Mami C. Colbert Farm Vlog 3rd year anniversary. NYT Colbert Junatics Special Prize. Ayan. First year anniversary this coming October 25 at 1:30 p.m. 50K giveaway from Heidi Nati. Solid Colbert Junatics Team. Ano? Wala naman, madam. Sabi ko maganda ka. Rino, lumasa to si Rino. Ano si Rino? Nilalamig. Nasa Pinas yan si Rino. Naka-jacket. Malamig yung itsura ng lugar niya. Si Rino.
Lumayas na ata. Nasa probinsya si Reno ngayon. Galing siya ng ano ba yan? Canada. Giniginaw pala si Reno. Giniginaw si Reno. Kala niya nasa Canada pa siya. Baka nga madam malamig talaga doon kasi parang ang dami-daming puno sa paligid. May daming puno. Pero sa amin hindi pa naman malamig. Director, nagbaba ng bahay, Director. Tadadan, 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 tadadan. Janang, nandito ka pa ba, Janang? Wala na si Janang. Director, you still here? Ano pa pala si Director? Tadadan, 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 tadadan. Tadadan, tadadan. Tadadan, tadadadan, tadadan. Tadadan, tadadan. Lalabin natin na kapin, mga lalab. Kahit walay tao, hayaan mo na.
Ayan, 2 million. Thank you so much. Palubat naman to. Ayan, 2 million. Mega love shout out. 2 million. Dadadadan.
Madala, wait lang, mag-share lang ako ha. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Director po, nagbaba ng buy, director. Ayan, Rodi Urahita. 8:12 p.m. Houston, Texas. From Rodi. Director. Ano ibaba si director? Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Bisayang pasaway, Miguel Love, shout out, Bisaya.
Bisaya Mega Love shout out. Ayan, Bisaya, meron ka ng jacket. Agi lang ako, Lods, antok. Sige lang po, Lalab, salamat. Palike na lang, Lalabs, thank you. Mag-sleep ka na. It's 16 p.m. Houston, Texas, from Rudy Raheta. Ayan, yung upload from Reyno. Reyno, pa-watch naman yung short video ko, Lalabs, oy. Nakapin. Pin kita, Reyno, dali. Short lang naman yan, Reyno, wala pang 1 minute. Turjakan video yan, ambot ka. Turjakan na naman. Short video lang yan, Reyno. Pa-watch naman, Reyno. Thank you. Tingnan yung turjakan mo. Talaga to si Reyno kahit kailan. Trivios. Ayan, Reyno. Surrogate. Idikit ko rin to sa'yo. O, ayan, naka-red pa. Pa-watch naman, Reyno, sa nakapin, Reyno. Ayan na, Reyno, oh. Dan sa video mo, boring. Ambot ka. Hindi ka na lang magsabing maganda ang view. Puro ka, boring. Ayan, Reyno, ano ba to? Pinupunasan yung ano? Ano tong pinupunasan? Ayan, Reyno, oh. Mainit. Tararararan. Ayan, kita lang pinupunasan ang buray. Ito yan, Reyno. Oh. Dikit ko rin to sa'yo, ha. Ayan, hindi, naka-red pa to. Panoorin ko muna. Hala, Reyno, ano to, Reyno? Anong ginagawa nito? Ayan, Director, nagbaba ng bye, Director. Salamat. Ayan, Reyno, 3 minutes na to, Reyno, ha. Dinikit ko na. Rararararararan. Kati ng mata ko.
Anong oras na ba? Yan, Reno, panoorin ko ulit yung video mo. Yung Third Jackins mo. Ayan, Reno, sa bahay mga kole, Reno, ha? Ayan, Reno, oh. The Surrogate Paul Movie. Ayan. Famous Official Entry 2022. Namatay na yung ating mobile. Lobat na. Iha, iha, iha. Meow. Reno, Reno. Ilang minutes na ba to? Ayan, 5 minutes ko nang napanood. Ay, grabe naman yan, Ming, oy. Para kang batang umiiyak. Hey, what happened? Gutom ka? Ano yon? Gusto mo? Loy! Loy!
Loy. Yung oras na. Ilang 30. Ito ba yun? 7:30, 8:30, 9:30. Annalyn Galindez, Lalab Miguelab, shout out, thumbs up. Annalyn Galindez, Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Salamat. Eight 8:27 p.m. in Austin, Texas from Rudy Raheta. Ayan. Annalyn Galindez, ayan, nagbaba ng bye, Annalyn. Idol Erwin B. Miguelab, shout out, Erwin. Idol Erwin Miguelab, shout out, Lalab. Thank you so much. Ayan, salamat Idol Erwin sa paharang. 433 si Annalyn Galing, sila na ba to? Malaki ang bahay ni Annalyn. Baka po pwede pa ayuda, hehe. Ayan. Dan ang laki ng bahay. Malaki talaga bahay niya, Lalabs. Dito ko sa bahay mo, Idol Erwin. Dati man akong dikit sa main channel mo, ha. Ayan, Erwin na. Nasa bahay mo ako. Ayan, Erwin. Work pa po, ma'am. Nagsaglit lang po. Sige lang. Ayan, Erwin. JB Guitar Lalab, Miguelab, shout out. Ito, Erwin. Dikit ko to sa'yo, Erwin, ha. JB Guitar Lalab, Miguelab, shout out. Ayan, salamat, Idol. Panoorin ko muna para di malagas. Ayan, Erwin, dikit na dikit sa Lalabs. Tadadan, tadadadadadadan.
JB Guitar Lalab, Mega Love, shout out, JB. Ito, pangalawang dikit sa'yo, Erwin. Ayan, Erwin, pangalawang dikit. Tararararan. JB Guitar. Ayan si JB Guitar. Nawala na ang tao. Nawala. Nawala na ang tao. Po. Kumain ka, pambihira ka. Ayan, Erwin Lalab. Nadikit ko na sa'yo, ha. Gagamitin mo mobile, malubat man yan. 21%. I-charge mo muna to. Di man ibibigyachi niya sugab eh. Pia Mix Vlog, Mega Love, shout out. Sabi ni Bibi, sarap daw. Sarap ng tulog. Abo na magbuhat. Hindi, binuksan ko yung aircon kagabi. Tapos pinatay ko siya ng mga alas 9 kasi nag-electric pan na lang kami. Pero bandang alas 12:30, mainit na. Binuksan ko uli yan. Hanggang alas 2. Tapos pinatay ko uli, nag-electric pan na lang kami, magnuman. Hanggang umaga na yun. Naka-close naman. Basta naka-close. Kaya sabi, nag-agno ko ng agno. Yung yung nakakumot. Pero gusto niya ito, di siya initan. Ha?
Gusto man nga niya. Pia Mix Vlog. Ayan, si Pia Madam. Ha? JB guitar naman tayo. Dito ka matulog, abo niya. Tao naman. Iwanan mo siya. Matulog ka isang beses, iwanan mo si Boy. Ayan, JB na sa bahay mo ako, lalab, JB. Ayan, lalab, JB. Si Bibi nga niya, di pa ito nagkaon. Abo, ang sinakaturog. Pagbalik ko, tulog na. Makulog sa ngipon mo, Dana. Ako, hindi na ako nagsuwa. Nakakura ko tayo. Yung na ako. Hindi pa lang ako. Para, hindi ka. Hindi na ako din. Hindi na ako intimidadi. Kaya hindi. Ang balaman pa mo. Mabus na yan sa sadik. Baka, di ba? Baka makulog. Sana huwag niyang kainin. Ha? Ang ano? Sino? Pabayaan. Palitan na lang. Ayan, Pia, Lalab. Punta ko sa bahay mo, Lalab. Salamat sa patamsak mo. Ayan, Pia Mix Vlog, Lalab. May harang ka, Pia. Ayan, naka-red pa siya, oh. Idikit ko yan sa'yo, Lalabs. Pia Mix Vlogs. Organic banana WH na hindi nalalagas from Lexi Gray. I-charge ko ito mamaya. Such a beautiful ham toast house, Pia Mix Vlogs. Ayun, Madam Pia, sa bahay mo ako. Napakagandang bahay. SSC Lalab, Miguel Love, shout out.
This is Team Rocket. Ayan, 3 million Mega Love shout out. 3 million in the house. Jamaica Sunshine Food Vlogs. Ayan, nagbaba ng bite. Jamaica. Ayan, Madam Pia, full watch po. Low bat na, oy. Tarariraririrarin tadan. Tadidadadadadadan. Jamaica Sunshine ay nagbaba ng bahay. Jamaica Sunshine Food Vlogs. Tadan. Ubus. Tadan. Tadadadadadan.
Siya na naman. And mga lalabs, ako'y magpapaalam ng mga lalabs. Anong oras na po? Yan, eksakto na natin ng 10. Mga 10 po ako'y mag-out na mga lalabs. Tapusin ko lang hanggang 10.
Ayun mga love, ako po yung mag-out na. Thank you so much everyone. Bye-bye. Mag-end na po ako.